check up ni Mami para sa sugar kasi lapit na sa mga anak. Ito tayo ng San Lazaro, yung clinic doon. Sabi, good morning. Kasi hindi ko alam kung aabot tayo eh. Bakit naman? Sakto 8:30. 12:30 ako kumain eh. Ha? 12:30 ako uling kumain. 12:30 o ano? Dapat 8:30. Alas 12 pasado ka kami kumain. Kaya okay na. Oo. Anong kinain mo? Sweets? Hindi ko pala. Nabudol kita kahapon. Bayaran na lang kita. Ba't di mo kasi kinalkal? Meron pala 1,000 dito. Oo, ang babae. 1,400 yung nilindro ko. Sabi na eh. Tama naman, di ba? Bakit tama? May binayaran siyang 1,400. Hindi naman 1,400, ano lang yun eh. 799, 700 plus, saka 100 plus kasi yung mask. Tapos, plus, nag-Jollibee. Jollibee. Ang kapira naman yan. May sukli pa naman eh, parang mga 1,300 lang yung nag-gastos. Parang mga 1,200 lang yung O di mas okay, 200 lang. Tama ba? Ang computation ko. So, yun, kumain ako saglit ng Mami sa Parisan. Sa labas lang, hindi ko na binidyoan eh. Wala pa akong ligo. Meron na sa San Lazaro na ako, sa gilid. Dito ako nagpa-park dati ng Toyota bad days ko. Dito lang muna tayo saglit. Kasi ano, antayin natin si Mami. So kayong hindi nakabukas yung screen eh. Kasi pag nakabukas yung screen sa nakaharap sa'yo, hindi ka dun tumitingin, hindi ka rito sa lens natingin. Ewan ko sa ibang vlog ko ganun na. So mamaya may upload tayo. Pa-premiere lang. Dami tayo nakaabang na videos. Road to 9,000 na tayo. Sana naman, baka naman. Dami pa tayo, kailangan video tayo ng video. Gusto kong gawa ng mga part 2, part 3 or part pa na iba, yung mga murang bilihan dito sa Manila, gaya ng murang bilihan ng construction supply, which is dito talaga yung kuhaan dun sa mga Chinese. Kaso ano, dahil pandemic pa, bawal pa, saka sarado pa yung mga yun. Extended yung MECQ eh. Grabe, naantok na akong tagal pa ni Mami. Ano eh, simula 8:30, bumalik ng 10 o'clock, tas 11 ulit. Tatlong yung kinuha ng laboratory. What the fuck? Ay, para makatulog na ako dito. Okay lang, labas na rin ako. Break ako saglit. Kumain din ako. Sa labas ka kanina pares. Pero grabe. Magla-lunch na. Pero hintayin ko lang siya kasi gutom na rin yun. Tapos pupunta pa kami ng Barangay Hall. Barangay Hall. Ito yung soft drinks na napanap. Dati talaga. Sabi mo sige. Tubig lang ako. Kahit siyang kumain. Chacha ko daddy. Meron ngayon mag-ano ka lang sa labas. Kasi wala kang kapangalan. Kapangalan, kahit kailangan ba may kapangalan, kahit may kapangalan, meron akong mga kapangalan ng anak ko. Ako pinababalik ako eh. Bakit nagkaroon ka pa ng kapangalan? Mali na yung spelling mo ng Sheila. Oo. Sheila, Kapag sinerge mo sa Facebook, ang dami lumalabas.
Pwede ba tumagos dun sa Deka? Kasi dati nung nag-ano ako ng jeep, dun naglalabasan, wala namang papasok dun eh. Sige, parking ka na. Yung mga motor lang yun na ano dun eh, sa lubong. Yung mga nakamotor kasi pasaway eh, kahit one way. Pag nagbara tayo dun, sigurado, gulo yun. Meron ka pang price. Ako nga, inantay ko nga yung price eh. Oh. Tinan mo mami yung Gusto mo discarte. bang ketchup? Inayos-ayos nila kunyari, tapos magaganyan, tapos nangingi ng barya. Kulit din ah. Buti sa private, no? Hindi sila ano. Pero sa mga jeep talagang yadukot ng kamay mo. Oh, Napasok ba? naka-jeep na nga yun eh, inaano pa. Di ba yung napanood sa bitag? Yung ginagano naman nila, driver ah. Price mo ba yan? Price ko. Price mo. Tikmak mo kung parang lasa. Hindi sa'yo niya, baka kulang pa sa'yo. Hindi niyo ko. Sobra ka sa ano, carbohydrate. Nagkawin sa ano. Last naman na to. Bukas mo yun. Baka last na yung araw. Last, hindi. Sobrang last na ngayon. Diba? Nga salita ng mga tapos. Usang ng memory to. Kasi dalawa naman yung battery. Wala nag-message sa'yo Shopee. Wala na. Yung solution. Wala na naman ako pambayad. Yung sa clearance, di ka nagbabayad. Hindi, sa barangay. Oh, di ba? Sa inyo na may bayad. Di ba't di ka nagbabayad? Eh, may bayad yun ah. Hindi ako pinagbayad. Ah, dahil sa COVID na lang siguro. Pero pag mga work, ano meron. Pag mga business pala. Good moral na bigyan sa akin. Good moral mga, ano ka mag-aaral, senior high. Yun na siguro yung barangay clearance. So wala kang ano na. Wala kang record. Dapat ano yun eh, no, the regulatory record. Hindi yung good moral. Hindi naman mong ano eh. Pa-transfer ka ba ng school? Form 137 ba yan? Siguro doon na nagtatapos ng video na to, pero yung araw hindi pa tapos. Sobrang dami na nang nakuha namin. Yun lang, ingat pa rin. Pandemic pa rin. Today is last day of the month of August 2021. Like this video, share this to other social media platform, and consider subscribing if you are new here and on the notification bell para makita nyo pag may mga bago tayo upload. Bye bye mga Beklogs.